the price of a sack of rice increases by 20% and then by 10%. What is the net increase in the price? Alright, kapag ka hinahanap yung net increase ng uh, presyo ng isang product, uh, for me, the, the best way to do it is to assume a price or a value for that particular product. mag assume tayo ng presyo, no? So, hindi natin siya solve algebraically kasi gaya nga na ng sinasabi ko pa ulit-ulit, not everybody ay parang um, um, skillful enough to do algebraic operations. So, ang gagawin natin is mag-assume tayo ng value. Anong value ang gagamitin natin? So, usually, ang ginagamit ko dito sa mga problem na ganito is 100. So, nagisimula ko sa presyong 100. Bakit 100 yung ginagamit ko? Kasi sa 100, makikita mo kagad yung increase at decrease ng... Uh, ng product ah ng presyo ng isang product halimbawa kung 100 'yung original price niya tapos naging uh, 136 edi eh 36% 'yung increase niya tapos kung originally 100 siya tapos naging 70 edi eh nabawasan ng 30 siya. so ibig sabihin nag decrease ng 30% 'yung presyo so parang ganun now uh, umpisa natin dito sa ano sa 100 no sabi nag increase ng 20% so ibig sabihin ano kita times natin itong 100 sa 0.20 di ba so 100 times 0.20 is 20 pesos So, kung yung original price nyo is 100, nag-increase ng 20%, which is 20 pesos, hindi eh, magiging 120 pesos na. So, yan yung bagong presyo, di ba? So, from 120, ang sabi, nag-increase na naman ng 10%, okay? So, and then, by 10%, nag-increase ng 10%. So, ano ba yung 10% ng 120? O di, 120 times 0.10, that is actually 12. Tama? So, 120 times 0.10, 12. So, 10% of 120 is 12. Now, from 120, nadagdagan ng 12 pesos. So, ano na yung presyo ngayon? Naging 132 pesos. So, originally, from 100, 100 yung price niya, naging 132. So, nadagdagan or nabawasan? Nadagdagan ng ilan? 32 pesos. So, ibig sabihin, yung 32 pesos na yun, that corresponds to the net increase, which means 32% yung naging increase ng presyo natin. So ibig sabihin ang sagot sa problem na ito ay letter C.